Ang pagbuo ng Diyos ng Kalawakan, Part 4. Dito tayo sa mga planeta. Noong unang panahon, wala pang musika, wala pang galaw, tanging katahimikan at kadiliman lamang ang bumabalot sa kawalan. Ngunit dumating si Sol, ang Diyos ng liwanag at apoy. Sa kanyang unang hininga, sumiklab ang apoy na walang kapantay. At nagsimula ang unang kumpas ng musika ng universo. Sa paligid ni Sol, nagsimulang magsulputan ang mga mananayaw na Diyos at Diyosa. Bawat isa'y may hatid na himig at galaw. Una, lumapit si Mercurius, ang mabilis na mensahero ng mga Diyos. Para siyang kidlat na walang tigil. Paikot-ikot kay Sol, laging handang magdala ng balita. Sa kanyang bilis, siya ang unang sumayaw sa tugtugin ng liwanag. Kasunod ay si Venus, ang Diyosang walang kapantay, ang kagandahan. Bawat ikot niya ay parang alon ng pag-ibig at alindog. Ang kanyang sayaw ay mabagal, mahinahon, ngunit nakakaakit ng lahat ng mata. Siya ang tinig ng romansa sa gitna ng kalawakan. Mula sa alabok at tubig, isinilang si Terra, ang Diyosang ina ng buhay. Sa kanyang mga yapak, umusbong ang mga dagat at kagubatan. At sa kanyang sayaw ay sumibol ang tinig ng mga ibon, ihip ng hangin at awit ng mga nilalang. Siya ang tanging Diyosa na nagdala ng buhay sa entablado ng bituin. Hindi nagtagal, dumating si Mars o si Ares ng mga Griego, ang Diyos ng digmaan. Ang kanyang sayaw ay puno ng apoy at alikabok, isang galaw na mabagsik at maringal. Siya ang pulang mandirigmang laging handa sa labanan, sumasayaw na parang kumakalampag na tambol sa gitna ng entablado. Ngunit higit sa lahat, dumating si Jupiter o si Zeus, ang hari ng mga Diyos, malaki at makapangyarihan. Bawat galaw niya ay may dalang kulog at lintik. Sa kanyang katawan umiikot ang mga ulap na parang mga hukbo. At sa kanyang sayaw, naroon ang lakas at kapangyarihan ng lahat ng Diyos sa kalangitan. Kasunod ay si Saturnos, si Kronos sa mga alamat, ang Diyos ng oras at panahon. Ang kanyang mga singsing ay parang ginintuang koronang umiikot sa kanya. Siya ang matandang mananayaw na may dalang karunungan. Nagpapaalala na ang lahat ng galaw ay may simula at katapusan. Mula sa malayo, lumitaw si Uranus, Diyos ng kalangitan, ngunit kakaiba siya sapagkat siya'y umiikot ng patagilid, isang mananayaw na may sariling estilo. Tila hinahamon ang mga batas ng sayaw na itinakda ni Sol. At sa pinakadulong bahagi, lumitaw si Neptunus, Diyos ng dagat at misteryo. Ang kanyang sayaw ay parang alon ng dagat, malamig ngunit malalim, mahinahon ngunit malakas. Ang kanyang himig ay parang awit ng karagatan na walang katapusan. Sama-sama silang sumayaw sa liwanag ni Sol. Bawat isa ay may sariling galaw at himig, ngunit lahat ay sumusunod sa iisang kumpas, ang tugtog ng grabidad. Walang sinuman ang lumalabag, at lahat ay bumubuo ng isang dakilang koreografiya na walang hanggan. At hanggang ngayon, sa tuwing titingala tayo sa gabi, makikita natin ang mga Diyos at Diyosa ng kalawakan. Walang tigil na sumasayaw sa entablado ng bituin. Isang alamat ng walang hanggang sayaw ng mga planeta.